and click the bell below kung nagustuhan mo ang channel ko. So ngayon ay may bago na naman akong isi-share sa inyo. Isang tips para ikaw po ay makakuha agad ng watch hours. At saka kung ikaw po ba ay shy type person na hindi pa kaya or hindi pa ready mag-live stream, so meron akong tips dyan mga ka-tipsy. Paano ba mag-live nang hindi ka nakikita? Diba? So ngayon po ay ginagawa ko din yan ng mga nakaraang live stream ko. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano yun. So ang ano lang natin is kung naka 1K subscriber ka na, ay pwede ka na mag-live stream direct sa YouTube channel mo. At kung hindi ka pa naka 1K subscriber, okay lang yan. At merong mga third-party apps na pwede mong gamitin para ikaw po ay makapag-live at kumahakit din ng watch hours. Kasi alam naman natin na mahirap kunin ang watch hour requirements ni YouTube. So, iyan ang ituturo ko sa inyo. So, since marami ang nagtanong nito sa tutorials na ito, gagawin ko na siya. Unang step ay pwede ka mag-live using music. Maghahanap ka lang ng mga music na no copyright. Okay lang yung mga claim kasi may edit mo yon. At ang dali-dali lang niyang gawin. So, wag lang yung copyright strike. So, be careful sa mga music nyo na ilalagay kung gusto nyo ng music live stream. Diba? Maghanap lang kayo ng mga no copyright. O nga, may lalabas na no copyright. Yung iba may claim yon. Pero ang claim is hindi siya apektado sa channel mo. Kung katulad nito na gusto mo lang ng watch hours. Kasi, pagdating na monetize ka na, yung watch hours ay hindi na yan kailangan. Kailangan mo ng viewers, diba? So, ang kailangan natin ngayon is kailangan natin makuha ang requirements ni YT na 4,000 watch hours. Okay? So, ang susunod is, kung gusto mo naman na yung mga video maipapalabas mo sa live stream mo. O sarili mong video, sariling gawa. So, pwede mo ipalabas sa iyong channel o live stream mo. So, pwede rin yung mga videos ng viewers mo. Pwede mong ipalabas sa iyong live streaming. So, ituturo ko yan sa inyo. Pwede din yung games. Pwede mong i-live yan. So, lahat ay pwede gamit ang iyong phone. So, tara, at ituturo ko na sa inyo kung paano mag-live gamit ang iyong cellphone. Go, go, go! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Nandito na tayo. Pupunta tayo sa ating YouTube channel para simulan natin ang pagtuturo paano mag-live na nakukuha ang mga screen sa cellphone mo. Okay, punta tayo sa YouTube. Makikita nyo dito sa taas yung may plus sign na video. I-click natin yan. Then, may lalabas na live. Pindutin natin ang live. Ayan. O, pagtapos mo maglagay ng title, pindutin mo lang itong cellphone sign na may arrow sa gitna para yan. Para lahat ng nasa screen mo ay lumalabas sa live mo. Title. Okay, next.
Ayun. So, pagtapos nun, makikita mo dito, may nakalagay na landscape or portrait. Kung gusto mo nakatayo, portrait mo yung phone mo. Kung gusto mo nakahiga ang inyong cellphone, i-landscape mo na lang. So, may pencil sign dito. Pwede mong pindutin yan. Mag-retake ka ng thumbnail. Pwede. Ayan mong upload thumbnail. So, pwede ka mag-upload ng thumbnail gamit ang phone mo. Ayan. So, isi-save natin yan. I-save mo yan. So, ayan. So, pagka-save mo yan, go sa next. Then, itap mo pa baba. Tap bababa. So, ang susunod ay pipindutin mo lang ang video sign para mawala ang iyong mukha sa profile picture mo. So, the next, i-move mo siya para ipwesto mo kung saan mo gusto ilagay. I-double click mo siya para makita mo ang go live, ang comments and settings, ganon. Then, i-click mo ulit siya ng double click para mawala din yon. So, in that part ay mag-ready ka na ng ila-livestream mo. Like music, ganyan. Pumunta ka na sa music player para mag-play ka na ng iyong ila-live. Pwede rin ang video ng viewers mo. For example, ito si Game Turned Now ay nanood sa live stream ko. So, isi-search ko siya sa YouTube at yun, panoorin ko ang video niya. So, napapanood din ng viewers mo. So, hindi mo na kailangan magsalita or magpakita kasi meron ka naman pinapalabas sa live stream mo. Diba? So, mas okay na yon. So, ayan, in that part, bago mo pindutin, ready mo muna, then go live. Thank you everyone. Thank you for watching. Ganun lang po kadali mag-live gamit ang YouTube channel mo. So, next time, abangan niyo po ang tutorials ko, yung about how to send feedback to YouTube. Kung may gusto man kayong aayusin sa iyong channel. For example, yung akin, nagka 1K ako, pagka 1K ko, wala pa rin akong community tab. So, nag-send ako ng feedback sa kanya. Example, ngayong araw na to, kinabukasan, binigyan niya po pala ako ng community tab. So, ganun. Kung may problema kayo sa pagla-live streaming nyo, 1K banana na kayo, 1 subscriber na kayo, pero hindi pa kayo makapag-live direct na sa YouTube, pwede kayo mag-send ng feedback sa kanya para ma-update din niya. Kasi sa dami-dami hindi niya napapansin yung iba hindi nasikaso. So, problema sa community, 1K ka na, wala ka pa rin community. So, ganun, dali lang pong gawin. So, naturo ko yan, nabangan niyo po. So, please don't forget to like, subscribe, and click the bell below kung nagustuhan mo ang channel ko. Thank you so much, and thank you for watching. I never made it, but I know